Hello guys! Welcome to my YouTube channel. Again. At pag-uusapan naman natin ang kadamitan. How to style your oversized polo. Mga konting tips lang to. Baka alam nyo na din. Pero gagawin natin siyang pang metro tent. Sa halagang 20 pesos. Tingnan natin kung paano. Una, lalagay mo siya dyan. Okay. Nabaligtad mo yung color niya. Baligtad mo yung color niya para hindi makita. Tapos, yung mga botones, pailalim ang kuha mo, ganito. Dito. Para nakatago yung botones na. So, try natin. Siya. Ganito yung kalalabas. Kasi sa ilalim mo siya kinuha. So, ganyan. Tapos, yung dito, dito siya. Yun lang guys. Ito na siya. Pag natapos mo yun. At merong pa konting kulot si Mayora. Panes. Ayan siya. Konting ganito lang hawi at konting hawi lang at pak na na. Ginamit ko to nung nag-party kami sa Metro 10. Haba na yung team namin. At 20 petot lang. Dahil nga, kuripot ang lola mo. Meron ka ng haba na.